Good morning. Duty time. Time check 6:10 ng umaga. Lord, good morning. Dates. Anong araw ngayon, Birds? Araw na ang kagitingan. Lo? Araw ng kagitingan daw. No way. That's good. Good. Tike. Chike. Lutog ta. Tawag ka ni Bird. Sampagita na. Taka ang bay. Sampagita bitaw na. Yeah, plano kung pinakablitan na. Uy. Daily flight ba? Daily flights. Buwan na sila dito? Flight na? Sana. Hindi magamit sila ba? Sila na gani ay nag-atang gani. Ah. Wow. Daily flight to dito. Dito na kami sa Badir. Uy, uy, uy. Boka. Boka. Ha? Kalye bale. 1 use only, Aitro. 1 year, guys. Kuya Awas, bakta sa ako. Uy. Top G kayo, uy. Nanami sa Badir, hoy. Ha? Namin siya shop. Uy, nag-shutter siya. Alam mo yung nagaganon-ganon. Parang nagpi-flicker yung ilaw. Dapat ino-off natin yan. Para may iwasan. Yan, dito kami sa shop. Welcome. Check natin muna yung AC. On natin yung AC. Tayo sa loob. Tayo sa biometric. Good morning! Bobardski! Sa work. Thank you. Bye-bye! Have a nice day.